nasasaktan sa gitna ng mga luha at hirap ng kalooban. Pag-asa ko at tiwala, ika'y Diyos na mapagmahal. Ala-ala sa tuwi na alam mo'y di ko alam. Ang isip mo ay mas higit kay sa'kin. Kaisipan ang nakikita mo'y di ko nababanagan. At ikaw ang may hawak ng buhay at kalakasan. Sinisigaw ng puso ko, purihin ka aming Ama. Sa iyo ako nang hahawak, sa hirap man o ginhawa. Tulungan mo namang ako, lahat aking mababata, mananatiling lingkod mo hanggang sa walang hanggan. Hiling ko lang, Panginoon, huwag mo akong iiwanan, dahil di ko makakaya kung ako ay mag-isa lamang. Ang awa mo, aking Ama, ang higit kong kailangan upang ako ay mahango sa labis na kalungkutan.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, nagpapasalamat po kami sa iyo, kaming mga nagtitiwala sa iyong kapangyarihan at umaasa sa iyong awa, ay patuloy na tumatanaw sa iyo ng utang na loob sa pagtatawid mo sa amin sa araw-araw, na hanggang sa mga sandaling ito may buhay kami't lakas na magugugol namin sa aming mga paggawa at pagkilala sa iyong kapangyarihan. Sana patuloy mo kaming samahan, bakuran mo ng iyong kapangyarihan sa lahat ng kasamaang nagaganap sa aming kapaligiran. Ama, nananalig kaming kaya dumarating ang kasamaan sa aming mga buhay na mga nilikha mo dahil sa aming mga pagsalangsang. At ito'y isang paraan mo rin para matuto kaming magsisi sa aming mga pagkakamali at magbalik loob sa iyo. Maawa ka po sa amin. Tulungan mo kami. Nasa mga sandaling may mga panganib at kapahamakan sa kuna. Alam namin, walang ibang makasasaklolo sa aming kalagayan, kundi ikaw, Ama. Sana matuto kaming lahat na laging magtiwala sa iyong magagawa. Baala ka na po sana ring humipo ng mga lupang katawan, ng mga may karamdaman. Pumayapa ng puso ng bawat isang nagugulumihanan at napipighati ang kalooban. At kung ano't ano man ang mangyari sa aming mga buhay, makapanatili sana kami na laging nangahawa sa pagtitiwala sa iyong magagawa. Sa iyo namin nilalagak ang lahat ng aming mga kabalisahan. Bahala ka na po sa amin. Maraming salamat po sa pangalan ng aming dakilang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty, always to the Father.
Tanggapin natin ang basbas at pag-ibig ng Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya at pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo, ang pagkikipisan ng Santong Espiritu, palaging maghari sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen.